Nananatili pa rin mataas po ang presyo naman ng kada kilo ng karne ng baboy sa Dagupan City ayon po sa mga ilang vendors. Posible pa umanong tumaas ang presyo nito depende sa presyo ng inaangkat nilang mga karne ng mga ito mula sa kanilang mga suppliers. Ang iba naman ay mababang bentahan dahil may sariling umano silang katayan na di tulad ng iba na kailangan pang kumuha ng ibang lugar sa ibang lugar upang magkaroon ng supply. Nauna nang isinaad ng Pangasinan Provincial Veterinary Office na mayroong sapat na supply ng baboy sa probinsya base sa kanilang patuloy na monitoring ng mga pinapasok na livestock at pork. Sa ngayon po ay nasa 380 hanggang 390 pesos ang presyo ng kada kilo ng karne ng baboy sa Dagupan City. IFM News. IFM News. IFM News.